Wow! Ay, kape na! Kape na guys! Pandesal with pandesal. Ang ating Hello! lunch today. Ayan mga ka-dragon, good morning. Yan, gagawa tayo ngayon guys ng leche flan. May bago kaming ngayon, pangpalamig. Ayan guys, gagawa tayo ng mais con de leche. Sarap yun. Kakaiba yun guys, hindi lang siya yung parang mais con yan. Meron siyang leche flan, tsaka yema. Titignan natin kung magugustuhan siya ng ating mga customer. Siyempre magpe-pre-taste muna kami. Pag nagustuhan ng Tiligaya yun, masarap. So dahil napakalamig ngayon guys, nagluluto na naman tayo ng lugaw. Grabe, sobrang lamig ngayong umaga. Tapos masarap magpainit ng lugaw. Sigurado to sa mga bata mamaya. Yan, mag-arnibal muna tayo ng asukal. Tsaka natin ilalagay yung ating leche flan, yung mix. Ayan, dahil sobrang lamig, Diyos ko po, napakalamig ng umagang ito. Ayan, ang daming bumibiling lugaw. Halos mga kalahati na. Busy na si Gigi. Trending ang lugaw mo, Je. Ang ganda ng bulaklak ng aming bougainvillea. Ayan. Wow, ganito yung makikita mo everyday. Yan, kaya nagpaparami kami ng ganitong klase ng halaman. Wow. Parang medyo na siya, okay na. Sarap. Perfect to sa mais con de leche. Magugustuhan kaya ni Tita Ligaya at ni Auntie Pasing. Oh, baba mga bata. Oh, nasarap sa kwento mga to sabaw. Hi! Masarap ba yung sabaw namin? Mag-graduate na siya. Sana all. Wow, congrats sa mga gagraduate. Bago natin ibenta sa merkado, patulan muna natin. Ito yung small 39. Kung ang original price nito. 70. Yung malaki. Lagyan natin ng milk. Ito yung large. Sa ito? Ano yung doon sa kulay pa? Ito na nga may isang aqua. Ang higit. Nga tila batik bagi. Kasi post mo na. Hindi na kami yung namin. Nagimas mga nanay at dapat kwa dessert. Sabaw lang. At pasensya na kami. Sabaw lang ulam namin.
guys, good morning. Yan, today is Monday. Yan, 1 week na lang guys. Ano na, wala nang pasok ang mga estudyante. 1 week na lang pagpala. Sa Monday, ano na nila, graduation. Ayan, magkapi-kapi tayo dito sa ating munting kubo. Yan, hindi pa natin malipat dito sa kanyang puting dahil ipapasimento pa daw itong ilalim. Bukas available yung gagawa. Kapag umaga malilim dito, pero pag yung bandang tanghali na sobrang init. Kaya kailangan namin magtanim ng mga puno dyan sa gilid. Kailan kaya tayo mag-overnight dito? Coffee time. Wow. Ay, kape na! Kape na guys! Tayo mga ka-dragon. Habang nagkakape, nagmuli-muli sana din sa taas. Doon ka magsilip. Punay na nakarating ka na doon magkape ka. Ay, kape! Antay pa, usog nga dyan. Yan. Wow, pandesal with pandesal. Pinilit ko Magkano yung ganito? 20 daw. Ibig sabihin 5 piso isa. Hindi lang hindi 5 piraso. Ay, oo. Di ko kalalaki. Samantalang yung kun, di ba, ay 50. kamal-mal yung tatlo bentay? Yung kakilala. Wow, doon sa atin. Yung kakilala natin. Yung kakilala natin, Ligaya. Pag natin, bili ng tinapay. Di ba na napasukan ko? Palibasa may... Natapakan niyo itong palibasa may kortina. Alay, may baso na kayo dito. Tignan niyo dito. Baka matapakan yung ante. Takot sana itong gawin. Ayun, kanto kasi. Parang sarap yung pandesal. Kaya takot ko. Ayun, saan yan? Oo, dyan. Hindi ko alam kung napunasam. Pumututan ko lang itong pinag. Dito ako nagkain, no? Yan may tulo. Yeah, may tulo na ng tambong-tambong. May tulo ng ulam. Sarap sana ang kung may peanut butter. Diba? Hindi tayo nagpunan. Ayun guys, magpakbet tayo. Pang ulam natin mamayang tanghali. Hindi natin pang benta. Sarap ng kain ko sa pakbet kahapon. Ganun na kain. Sold. Masarap yung pritong galunggong na maliliit. Diba ako ni tita na eh. Habang lula ko, pagmula ko. Tago niya pa. Nahiya pa. Ha? Tanggal daw ulit. Sarap ng kamatis, tsaka talong. So ayan guys, nangarag ang mga ladies. Pero nag-enjoy naman kami dahil marami tayong pa-order na maraming bumili ng mais con yelo. Tinanggal ko na brother. Tinanggal mo na. Tinanggal na ni ate. Mamaya na naman daw sabi niya. Mabenta to guys. May bago. Try ko nga. O, sige, bili na ako 4. Siguro naka-20 na cups. Ngayong umaga pa lang daw. Madami ring duman na kumain. Hindi lang kami nakapag-video dahil lahat kami ay busy. Hi! Ayan mga ka-dragon. 1:30 na, magla-lunch pa lang. Grabe. Nakakapagod pero worth it. Worth it? Worth it na? Oh my Ha? goodness. May ut na? Grabe pagod namin ngayon guys. Sobra.
Dati pag Monday, pa kwan-kwan lang kami. Hindi masyadong matao pag Monday kasi pinapabaunan sila ng mga parents nila. Ngayon talagang sinagad-sagad na nila. Lato. Dahil mamimiss siguro nila ang kwan, Tawa mo yung napiyo. aming paninda. Ikaw ang tawag ko. Hindi ko man marinig. Yan ang ating Hello? lunch today. Hello? Kami nakapag-video guys dahil wala talagang makaharap. Ay, salamat sa soft drinks. Oh, sige, at Diyos ko po. As of now, nasa 7K na rin yata yan. Kasi 6.5 na yung... Sarado dun sa ko. Sarado. Ay, oo, may mga sarado kasi Kamahal dito. Ha? Katbe. Oo, lagyan nyo ng tapakan ng Pangit yan, walang hindi marasa. ano dyan, basahan? Yung Ay, siyempre na yan talaga yun. brand. Nag-alis na siya? Nandun pa sila? Magsaglit kaya sila kay James? Yung takip? Nagsasakyan man sila eh. Saan lang ante yung... Baka tuloy natin ang dasal. Nakariday? Dapat sa Monday, maayos natin tong Tapos condense din. Condense din. Kahit yung mga jersey. maghanda sila. Hindi, yung kunahin Alas, iba. na take out. Kaya nga, Kulang ang plato? kasi sa graduation yan, panigurado tao dito mga ka-dragon. Hindi kaninong kanin to. Yun. Kaya kailangan maayos natin tong bulwagan natin. Kunin na kaya natin yung lamesang maba doon. Tapos, di ba may net naman? O, doon na. Takay net. Tan, taran, tan, tan. Daw ka Natin matugtugawan namin dagita. Hala, syempre may mga may mga magulang kaya sa Monday. Hindi mo nga alam ang puwan ng tao. Hindi, mas maganda yung nakarayde kaysa yung nangangarag-ngarag. Pagod na pagod pa naman kami ante. Tapos i-basher mo. Nakalagdag sinayay. Mauawi mo. Mga tayo pa eh. Magtikat mo. Ana, Diyos ko, patawarin ako ng Diyos. Katigdan! Kala nyo naunlat na. Wala na na dito yung mangkina. Kala namin yung nagtigas na kung anong Akala kong sabihin niya, itong kwan, cook. Sa bali dyan yung nagtigas. Parang na-miss niya yung tigas. Pero wala na, tangkal. Wala na, lo na. Daw nakigtot ka doon sa ako na. Aming nagkaroon. Naboto mga kwaro. Kamusta ante? Nakapaldo yung mga anak mo ha? Naabutan ka? Nabutan din. Salamat kay... Ay, yung salamat kay Balong. Salamat Bigay mo. kay Balong, Nano. Siyempre ka lang. Ikaw Si Bangge wala pang ginabigay. Ligaya baga. Nakasubo na lang kanin, saka malalangin. Ay, binigay niya na. Si Kuya Arnelay. Wala pa. Wala pa. Wala pa yun. Asahan mo pa yun, ante? Expect niya yung 5,000. Asahan nyo. Hindi ko na ganasan. Kuya Arnel, nagatampo na sa yanti pasing sayo. Ay, man lang kahit daw. kahit magpakuan ka lang daw, burger. Pagluto. Anak nga po. Siyempre pag extra large, marami. Siyempre pag small, isang pan lang yun, isang katiting. Kaya binibalik-balikan nila. Yung nagbili ng 65 kanina po, nai-regret na nga nag-boss. Yung ganong baga dito. Nakasigayam. Ang karalingon pa siya eh. Kaya Kung nakatingin. Imasumday na. Balik ibulbul lang. Sige. Tumatagderditahan dahil. Yung turkarigata nga, naubos niya rin ah. nung wala nang nakatingin, tinanggal niya yung takip, hindi ginanong niya. Ay, tinungga niya. Hindi, gusto niya na kasing tunggain. Kailang nagatingin-tingin. Ikaw ba naman nakaganyan Baka pa daw, ako dito? baka may nakatingin sa kanya. Nagpa ng chicken pastel dito kanina. Talagang tinungga. Jem, Tapos, masarap. hindi ko alam kung asawa niya yung nagdating. Nako. Nako, tapos na. Ginapa. Magkain pa po kami. Hindi. Nasigod mang yan man yan. Ay. Hello. Kain mo na, kuya. Kain ako. Ante ligaya. Ikaw muna at tapos ka na. Dali. Pwede pa, pinakbet. Gusto niyo pinakbet? Kon po, 50 ang order. Pati ulam natin pa, naubos. Minudo. Yung kilayin at adobo na ubos. Mana? Pasti lang. Marami yata yung kanina nakita ko.
Kanin tayo ng kulang. Yan mga ka-dragon, bali unboxing natin tong aking biniling lamp. Yan, ilalagay natin dito siya. Tag-isa sila. Isa dito, tsaka isa doon. Sa kwarto. Yan. Wala pa kasing hindi niya ng kuryente itong ating kubo. Siguro pagdating ni Richie, papalagay tayo ng linya para makabitan. Ito muna yung ating ilalagay. Di-charge na. Wow, ganda. O, diba? Parang siya guys. Yung tawag ba doon, yung ilaw ng araw. Ganda. Ilalagay natin dito. Sasabit natin. Sana malakas yung kanyang mamayang gabi itatry natin. Tsaka meron din akong binili ulit na pang outdoor. Yan, solar. Yan, lalagay ulit natin dito sa kabilang side naman. Kasi dito mayroon na sa harap. Yan. Okay, check natin mamaya mga ka-dragon kung maganda yung ilaw niya. Siyempre, antayin muna natin dumilin. Ganda namang pagmasda ng sunset. Bilis talaga ng araw, guys. Kitang-kita din sa loob. Ayan, may solar lamp naman tayo dito sa taas. Ito naman para sa kwarto.